Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon nga po, andito na naman po tayo sa Santa Maria, Pangasinan, kung saan po titignan na naman po natin ulit yung nagpagawa po ng concrete pan tsaka earth pan. Yung sukat po ng pinapagawa nila na concrete pan ay nasa 4 meters by 8, kung saan lalagyan po nila ng 8,000 na piraso bawat isang butas. Yun po yung sinasabi nilang balak po nila. Yan. Titignan po natin yung update po ng nagawa na po nilang concrete pan tsaka earth pan. Tara, samahan nyo po. So ayun nga guys, yung ginagawa nilang concrete pan na 4 by 8 meters. Yan. Ganyan po yung itsura ng kanilang concrete pan, kung saan yung taas po ng pader ay nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang gagawin po dyan, 5 lang po yung makikitang hollow block po dyan, kasi po lalagyan pa po ng lupa yan tsaka semento. Yan. 2 butas po yan na sumusukat po ng 4 by 11 meters. Yan, nagpapalitada na po sila doon sa labas. And then dito naman po sa kabila, ito naman yung balak nilang lagyan ng mga nasa 1 inch to 2 inch. Yan. Sukat po nito 1.3 meters by 2.5 meters. Yan. Ito po yung ginagawa nilang concrete pan. Then yun naman po is yung sa earth pan, kung saan dyan muna ilalagay yung mga fingerlings para mas mabilis lumaki. Yan. Mano-mano po sila dito, hindi po sila gumamit ng backhoe. Yan po yung update dito sa Santa Maria, Pangasinan, kung saan tinuturoan po natin sila, kasi po hindi po nila alam yung gagawin nila sa paglalagay po ng PVC o yung pipe o yung paglalagay po ng drainage. Yan, kaya po pumunta ulit tayo dito para po maturuan sila at matulungan. Yan. Kaya sa mga gusto pong mag-umpisa po sa pag-aalaga ng hito, sa pagbibusiness po ng hito, pwede po kayong mag-comment sa mismong video na ito, or message po kayo sa Facebook ko na ito para po magkausap po tayo ng mas maayos po at matanong nyo po kung ano po yung mga gusto nyong malaman. So ayun lamang guys, yan lang po yung update dito sa Santa Maria, Pangasinan. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para laging updated sa susunod pa naming videos. Thank you!